Patuloy ang pagsasagawa ng Department of Environment and Natural Resources at Coalition on Clear Air Advocates ng anti-smoke belching operations sa iba't ibang panig ng Metro Manila. Kaugnay ito sa naunang pahayag ni DENR Secretary Ramon Paje na palakasin pa ang kampanya laban sa air pollution. Narito ang report ni Julius de Samburo. Wakasan na ang maliligayang araw ng mga smoke belchers. Ito ang nais ngayon ng Department of Environment and Natural Resources sa pakikipagtulungan sa mga volunteers ng Coalition of Clean Air Advocates upang mahuli at matigil na ang pagbubuga ng nakasusulasok na usok sa mga lansangan. Kaugnay nito, bilang pagpapaigting sa kampanya laban sa polusyon sa hangin, patuloy ang pagsasagawa ng anti-smoke belching operations ng pamahalaan, hindi lang sa umaga kundi pati na din sa gabi. Naniniwala nga kami na 80% ng ating mga pollution ay nanggagaling sa mga sasakyan. Kaya kami po mga volunteer, tumutulong po na malinis ang ating hangin. Ito at random, pina-plug down natin sila. Kung makikita nyo, grabe mga usok ng mga public utility vehicles natin. Especially yung mga UB Express saka jeepneys. Kung inaakala ng mga pasaway na motorista na sa umaga lang nagbabantay ang mga otoridad, nagkakamali sila dahil tinitiyak ngayon na pati sa gabi, buong puwersa na ang ginagawang panghuhuli. Isa-isang pinapara ng mga ito ang mga sasakyang nakikitang bumubuga ng makapal na usok sa bahagi ng Commonwealth Avenue, lungsod ng Quezon. Karamihan sa mga ito bumagsak sa isinagawang emission testing matapos lumagpas sa higit 2 at 3% pamantayan. Dahil sobrang na tayong pollution within this Metro Manila. So, yan ang bilang citizen, tutulong tayo sa government as of now para maalis yung mga pollution natin. Sa datos ng kagawaran, higit sa 100 TSP ang naitatala dito sa Metro Manila, malaking agwat mula sa 90 normal TSP. Ang mga nahuling smoke belcher, isa-isang natikitan at natanggalan ng plaka, kabilang na ang pampasaherong sasakyang ito. Tama naman yun eh. Okay lang mo ba? Tama gawa eh. Okay lang. Nakikiisa kami sa adhikain ng aming ng DENR para malinis po, mabawasan ang mga smoke belchers. Siguro matuto sila na maintain nila ang kanilang mga sasakyan, na hindi na basta-basta nila ginagamit sa kalsada, pinatatakbo nila ng nagbubuga ng maitim na usok. Positibo namang tinanggap ng mga pasahero ang ginagawang hakbang na ito ng pamahalaan at pribadong sektor at umaasa silang lalawak pa ito upang manumbalik ang paglanghap ng bawat isa sa atin ng malinis na hangin. Para sa Telebisyon ng Bayan, ako si Julius de Samburo.